na ko para pag-abot dito. Oo. Hindi na mo mag-set up dito na automatic. Eh, download na diretso kuan. Come on. Ay, kabalo na sila mga bata nino. Dito naman ni ma'am, na naman dito. Smart na na siya. Google. Mura sa cellphone, maka-download na mo application. Mga cellphone ako. Hindi na ako sa cellphone akong anak ng gugo. Ito, hindi na ako sa cellphone. Ganda ko tayo mata. Ano yung mga application, ma'am? Netflix, YouTube. Magamit ni mo ni siya pag naka-internet. Pero kung ginaingon ni mo nga, cable lang ka, dari ka to. TV. Ang remote niya, ma'am, side, up, down lang ka. Ito nga, enter. So, kamato ko, boss, ito naman yan. Pindutan to nga, ma'am. Ito nga na yun. Ano, ito nga, ito nga. I-download na diretso kuan. Kung sa? Kana, TV ko siya. I-scan na ni mo ang channel. Kung mag-connect na itong cable, kano yung back. Kanang araw. Kana. Back na. Then dito ka direct, dire mo ako. Kana, dito na na. Gamit ka ko, kuwan man, itong GSAP, satellite, ngayon anak ko. Dire ka to sa input. Pwede na siya diretso na lang sa wifi. Wi-Fi. Kung mag-Wi-Fi ka, ma'am, direct to. Sa cellphone pa, settings niya na. Diba, kung kunin ka Wi-Fi, yung settings. Sira na ang Settings niya na. Pag kumana na, ma'am, direct ka. Wi-Fi. Dili na po ka remote. Ano na. Nagawas na tong mga pangalan sa tuwang internet. So, kung sa'yo pangalan sa internet dito, pagkaran, o ka na, magawas to dire. Pag kumana na, example, mo yung internet, kaya kaladi. I-okay ninyo, ibutan ninyo yung password. Example, yung password, 41, ana, 11111, ana, kumana na, direct ito. Check na nimo na, loading, check na siya. Connected successfully. So, mag-connect na siya, pwede na ka maka-YouTube, pwede sa internet. Home na na. Wala yung Ang back na kayo, home out na tayo. Pag-open mo, mo na siya dito. Yung optic mo, pwede yung off yun sa. Isa lang dito na. Wala na. Pwede dashboard, okay na mo. Okay na. Kita mo. Ano na, Wi-Fi. O, gusto kang Bluetooth, ano ba yung Bluetooth? Nakikita ko dito. Sa'yo na. Tapos. Ano na mga kabataan na net? Back na yung home mo. Kanin ka. Pwede na kanan. Oo. Asya. Tapos, gusto po ka brightness o silaw na kayo, hayag na kayo, dali mo siya ibutang niya po ka, dali ka, settings na niya po ka, settings, dali ka, picture. Okay na muna, na-adjust na yung temperature, brightness, color, dali siya i-adjust. Brightness niya, adjust niya. Silawan na kayo ka. Charot na nung. Kung gusto ka mag-download, dali ka ito, sa ubos. Or dali ka ako kaning home, sa babaw. Yung kailan na mo, o dali na lang ka dito sa dali. Dali ka kaning muna kong tao, ma'am. So, dali lang ka, una set up ni mo, Google TV. Ang imo na na, sir, mga siya Gmail account, mga kay Gmail, no? I-connect sa mo sa internet, then, naman na siya mga pilapanan lang kamay, connect mo yung Gmail account, para pwede na ka maka-download o application. Ito naman yung pangayo ko, Gmail account. Yan siya. Sure, kayo pag meron mo kapalitan. Ang mga bata, kabalong na. Dali naman Ayaw eh. na sila. Ay, ganun. USB
Dari kanto, USB. Naman na siya ikunikan sa USB na, Andrea. Sound so siya. Andre. Ano to lang? USB na. Cable, kani, nanit yung sa cable. Ayan. Kani, HDMI. HDMI. HDMI.